You know what they say about ikaw ang bida sa kwento mo? Sabi nila, things will fall into place. You don't have to worry about anything. Walang imposible. Ang kailangan mo lang, iniwala. Everything will go your way. Well, as this school starts, I hope it does. To the place where you and I were supposed to meet. City of my thoughts was being they lead me back to you. I keep coming back to you. Took a morning ride, found a place up in my mind no one else can see. Maybe it's faith that we lose control. In circles around we go. We become who we ought to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. Hi, I'm Elisa Benavides. And here's my story as a first-year college student. Hindi naman mataas yung expectations ko. I just hope that things go well between me and the people around me. Hi! Hey girl! Hey! I know that! Just like us! If you're imagining things na close mo ang lahat dito, well, please don't. Too early for that. And, di ba? I agree, girl. Remember, nasa ibang school ka na at kami lang yung kilala mo dito sa university. Agree. No. Tsaka, te, sabi black daw, bakit ka naka-brown? Andito ka ba para magpa-main character? Te, ano ka ba? 13 years na ako with you guys and I'm not even complaining. Tsaka, isa pa, may black naman yan sa suot ko ah. Kaya touch okay of lang black. Yan. Oo, kaya, tara na. Anong oras na? Hindi pa ba mag-start yung pag-welcome sa freshies? Huh? 10 minutes past 11 pa lang. Let's give them the benefit of the doubt na they'll be here soon. Ang init-init oh. Magpaparit pa ba sila yan kung kailan mainit na? Sino ba kasi magsabi na mag-black tayong lahat? Mukha tayong nasa funeral oh. Ba ako makain? Ang tagal-tagal naman ang pinaghiraman mo ng payong. Kasi tatlo pa tayo. Ganyan baka bigyan yung payong na yun. Ano ka ba? 11 pa lang and 1 pa naman yung next class natin. Tsaka kasalanan mo din kaya di mo siya pinahiram ng payong nung last program sa welcoming of freshmen. Sorry na. Bumalik naman yung kulay niya after a week ah. Tingnan mo. Sabi sa'yo eh. Hindi siya ganun iitim. Teka. Ano ba sinasabi niyo? Di pa nga nag-i-start yung program eh. Ano? Dito na lang ba tayo maghintay? Diretso na tayo sa program. Ate, anong program sinasabi mo? Siguro gapo yung may-ari ng payong, kaya lutang ka na. Feel ko din, kaya siguro naghihintay tayo kahit ganito kainit dahil gwapo yung kasama mo. Ii, ikaw ah. Tara na, let's end this. Kahit mahaba yung pila, let's go. Kaya pa ako nagugutong tea. Do you remember ha, student meal lang, nagtitipid kami ni Elise. Teka, saan ba kayo pupunta? Di pa ka natin nababalik tong pay... Ayun. Nababalik tong alin? Oh, see, nagtitipid si Elise. May dalang baon. Anong baon? Wala naman akong dalang baon. Baonan ko to. Kulit ko pa ulit. Hindi. Dito sa akin, guys. Hindi dito sa akin. Ate, anong sinasabi mo? Di ba sabi mo, sisurprise natin si Jasper na magbabaon ka na ng lunch? Teka, ginugulo niyo ba ako? Is this a prank ba? Kanina lang. Payong dala ko, tas ngayon lunch box na. Ano bang ginagawa natin dito? May kami mo freshies, diba? Ate, 2 weeks ago na yun. Stuck ka na. Hindi ka makamove on. Kaya nga, kanina lang okay ka. At alam mo, gutom lang yan. Tara na. Kumain na tayo at gutom lang yan. Ano na yung pinagsasasabi? Let's go. Ano ba dito sa akin? Na-prank na ako, no? Prank ko, no? Sorry pala talaga college life, no? Wala na akong time sa sarili ko this past few weeks. Activities after activities. I know, right? Alam mo ba na hindi na nga ako makain for this day? Like, di na enough yung 24 hours natin in the day para sa mga tasks natin. Ang gano'ng tulog. Inuuna ko pa nga yung review natin for this upcoming quiz eh. Tapos after that, midterms na. What? Midterms agad? Mayroon pa nga akong 3 pending na activities eh. Tapos, ganyan pa. Pwede ba magpahinga muna? Pagod na ako dito eh. Sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang kaya ko, bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Yes! Hindi ko alam kung enough ba yung na-review ko. Ano ko ginawa buong week? Hindi ko na-cover lahat na nasa review eh. Yan, kasi that's what happened kapag iniipon mo yung mga activities mo. O, cram ka ngayon tapos nangawa ka. Hindi ko alam kung nababalo na ba ako dahil dito sa mga activities na to. Pero, I've been hearing this bell sound. Tapos parang, ang weird ng feeling ko. Ewan ko ba? Bell sounds! Yan, kakapanood mo kasi ng movies. Procrastination is the kuraw kasi. Oo, parang di mo naman yan kilala si Elise. Magre-reklamo, tapos gagawin din naman. Pinapatagal pa. Una-una, huwag niyo na ako pagtulungan. Just look up din. Parang wala naman silang problem in life. Bahay din. Pasok lang sila. Parang di naman sila pressured sa quiz later. Eh, paano mapapressure? Wala naman silang gagawin. Lukat-kat din ng George. Aasa lang yan sa reviewer ko. Tapos puro paganda and chill. Magtataray, magsusungit. Mga bullies! Agree. Akala mo naman mga pamangkin ni Satanas kung umasta. For all we know, magkukodigo lang naman din yung mga yan later. Pero look at Katie and Vicky. Konting review lang niyang mga yan, gets na agad. Matalino, masipag, mga bookworms. Pero parang literal na mga libro nga lang. Kahit kausapin mo, di ka kakausapin pabalik. Si Lynn at Marty, mga rich kids, providers of the class. Lahat na yata ng kailangan mo, name it. Meron sila. Huwag nga lang sa mga answers sa quizzes. Wala kasi sila nun. O bakit? Ang usapan, providers of the class. O Mr. National Bookstore at Queen of Kasipagan. Perfect tandem. Si Casey, isa pa yan. Casey Uchenko. Super talino, super yaman. Apelido pa lang alam mo na kaagad. Anak ng dating university head. Mukha nga lang siyang walang friends pero at least lahat ng kailangan niya meron siya, di ba? Buti pa sila, mukhang wala silang iniisip kung day school lang. Sana ako rin. Sabi nila, mas effective daw kung mag-wish ka ng 11-11. Huy, huy, get the paper! I wish ako na lang din si Kathleen para dire-diretso na yung sagot ko. realize that no one's too concerned. Huh? Sir, Hey girl, are you trying to expose me? You're supposed to get the paper and be quiet just like what we always do. Anaya, thank you, pero hindi ba unfair na we're cheating? Hello? This was all your idea and this is what we always do. Hello? Yeah, I remember. Anyways, let's have lunch. Hoy, Kathleen! Hindi ka donya dyan. Aba, kumilos ka na, ma'am. Puro ka pagpapaganda at pag-iinarte. Anong oras na? Yung labahin, hinihintay ka. Ganito pala yung buhay mo, Kathleen, kapag uwi mo ng bahay. Kaya siguro mukha kang matapang at pag-chill lang sa school kasi yung inuuan ng bahay ay nakakapanghinga at nakakapagod. Okay, magdabog ka. Sirain mo lahat ng gamit dyan. Hirap din ang dinadala mo, lalo na kapag hindi ka laging sapat sa paningin ng nanay mo. Di ka na nga matalino, tamad ka pa. Kung matalino ka lang, sana, edi kinuha ka na ng magaling mong ama. Eh kaso, mapurol ka na, paalamunin ka pa. Busy sa pag-aaral, di ka naman umaangat. Kaya siguro, lagi kang nag-aayos kasi naiisip mong sa ganong paraan na itatago mo lahat ng sakit at pangmamaliit sa'yo. Sa inyo, family mo, you can stay here whenever you want. Pero alam mo ba, kasalanan talaga yun ni Katie eh. If binigyan ka niya ng sagot, and yung mga kailangan niyong gawin, if nagawa mo man, hindi ka palalayasin ng mama. But still, it's okay. I'm here naman for you. Okay? Got this girl. Number 2, anong sagot mo? 5? Oh, parehas tayo. Tama yun. Look who's here. Kathleen, come on. Kasalanan mo to eh. Go! Sige! Yes! Woo! Go! May kasalanan mo. Uy, oo. Sige sa'yo. Pinagalitan akong tama. Kasalanan mo lahat ng to. Kung hindi dahil sa'yo, kung hindi sa pagmamagaling mo, ako pa rin yung magaling sa paninigita. Kasalanan mo to. Paano naman ako? Sorry, hindi ko alam na nagawa ko yun. Paano ko yung nagawa? What are you doing? Hindi ako yun. Hindi ko alam kung paano ko yung nagawa. Ano, okay ka lang? Yan, tayo lang napagdiskitahan ni Kathleen. I'm fine. Ikaw, okay ka lang ba? Nabalitaan ko kasi na napagalitan namin siya dun sa kanila. Kaya, yan, ganyan. Papagalas na ngayon this past few weeks. Sana maging okay na siya. Anong okay? Hindi pwede to. Ginagawa nila tayong punching bag. Tapos ano, iintindihin lang natin siya? Oo, akala ko ba, iintindihin lang natin si Kathleen. Ano ka ba naman, Vicky? Physical injuries, bullying, this is against the law na. As your bestie, hindi mo na kailangang mag-worry about sa akin. Soon, marirealize din ng half-sister mo na hindi kayo magkakompetensya. And one day, siguro after this year, kunin na rin siya ng daddy mo dun sa terror ng nanay. Half-sister? That's why we're helping her now, diba, with her activities. So, she can pass and hopefully maging okay na. Totoo pala yung sinabi nila na we're living in a small world where secrets don't stay secret for long. Kasi magkapatid pala kayo. Kaya pala, ganun na lang kadali sa'yo tanggapin yung mga ginagawa niya. Minsan, Hindi mo talaga alam ang susunod na takbo ng kapalaran. Parang ang bilis lang ng panahon. Dati, naglalaro lang silang magkapatid. Yung isa kunwari yung nasaktan tapos gagamutin siya ng isa. Pero, tignan mo sila ngayon. Parang nagkatotoo yung laro nila. Ang kaibahan lang ay may nasaktan pa rin sa kanila, pero siya na lang yung naggagamot sa sarili niya. Dahil yung dating gumagamot sa kanya, ayun na yung dahilan kung bakit siya nasasaktan. Sana, bumalik na sila sa dati. Walang sakitan at tinggitan. Uy, Balin. May nakikinig ba sa akin? Narinig ako ngayon sa nato ko. Meron tayong part-time mamaya sa campus. Magpapamigay tayo mga poster, ha? Yung gagawin natin is magpapamigay tayo ng mga poster. For every 3 posters, or for every poster na bibigyan natin, meron tayong 3 pesos, ha? O, ito yung copy mo. Oh, Kerika, all we have to do kasi is we have to sign up later, ha? Mapupunta naman tayo sa mga iba't ibang mga campus niyan para hindi tayo makita mga klase. Okay? Okay. Pasok naman siya sa schedule ko, so yes, of course, I'll be there. Tara, kita-kita tayo mamaya, ha? Okay. Wait lang. Let's go. Come on. Ito pala yung rason kung bakit lagi siyang may pambili. Kung bakit lahat kaya niyang i-provide, di lang pala yun galing sa hingi o dahil sa swerte, kundi sa sipag niya rin pala magpursige para kumita. Nakakapagod ng mag-aral pero nagagawa niya pa rin isabay yung mga gantong gawain. Estudyante pa lang siya pero kumakain na siya para sa sarili niya. Kaya pala lagi siyang meron ng mga kailangan kasi grabe yung kasipagan at dedication niya. Yung tipong dapat ipapahinga na lang, pero ilalaan niya pa yung oras niya para sa pagtatrabaho. Kasi, totoo nga naman, kung hindi siya kikilos, wala namang ibang tutulong kung hindi yung sarili niya. Oh, ano be? Nakita mo yung sanin ko sa'yo about the scholarship. Ano, eligible ka na ba doon? Teka lang. Ito parang nakakahiya ka sa games. Nakakahiya. Doon nakakahiya. Nakikita ka na maraming tao. Thank you po. Tapos sadapa ka sa harapan nila. Tapos di ko tumayo. Plumakda ka lang. Doon yun na nakakahiya. Tulong yun sa nangangailangan. Di yung limos. Thank you po. Tsaka, no matter how many side jobs, side hustles gawin mo, hindi yun enough para sa iyo mo ngayong university. Thank you po. Ano ka ba? Nainaraos ko naman ng everyday. At saka, I just have to follow my schedule and everything will go as planned. And, iwas muna tayo sa gastos. Let's focus on needs, not on wants. Okay? Coming from you, ah. Ikaw nga kapag nangingi mga klase natin, pinibigyan mo ng binibigyan. Pati ako nawawabigay sa kanila. Pati nga libro ko, nabigay ko na sa kanila eh. Ayush! Kailangan mo yun, ha? You have to stand up for yourself. You need to know how to say no. Tsaka yung scholarship na yung kunin mo na. And remember what I always tell you. You are a seed. You are not buried. You are planted. Of course, Mark. Perfect. Oh, kaling naman ng grade 1. Fine, I'll get the scholarship. Thank you, Marky. Here's the last one. Para saan po ito? What do you mean? That's your allowance for the day. Thanks, Dad. By the way, what about the awarding ceremony? What time ko makapunta? Yes, hello. I will be there in 5 minutes. Make sure na entertain nyo yung mga client natin yan. I will be there. I can't make it today. Tayo mo si Manang kung makasamahan ka niya. Casey Uchenko. Who would have thought na yung award-winning, mayaman, at sikat na tulad mo ay may ganitong problema? Nasa iyo na nga ang lahat pero hindi ang atensyon ng kaisa-isang tao na ina-expect mo ang unang mapaproud sa ginagawa mo. Ito siguro yung rason kung bakit ayaw mo isurround yung sarili mo with other student. Kasi sa family mo na-experience yung unang rejection. Sobrang hirap ng situation mo. Yung tipong you have to be this perfect girl na sumunod sa gusto ng magulang mo. Pero no matter ano yung gawin mo, to make them happy and proud, never nila nakita yung efforts na binibigay mo. Hindi ko na kaya. Ayoko na ng ganito. Please, ibalik mo na ako sa dati. Stop! This has to stop. I need to take control. I can't just move from one person to another and live their lives. Nag-wish ako kasi akala ko perfect ang life nila. Like, walang problema. And this is not what I wish for. Please. No more running away from my responsibilities. No more wishing for someone else's life. I wish for my own strength and wisdom na kayanin ko lahat ng ako lang. To face my challenges, even to silent battles na natutunasan ko ngayon is ma-accomplish ko. I manage my time effectively so that I can finish my task on time. And I promise, once na ibalik mo ako sa dati, inigrant po ang wish ko. And appreciate everything I have. Without envying others, be the best version of myself. Elisa Benavides. Kahit anong situation mo na lang talaga, no? Puro na lang reklamo. Wala na akong narinig sa'yo kung hindi reklamo. Never ends, does it? Excuse me? I know you? How do you know my name? You may be living in someone else's life, Elise. But I can see through you. Please. Excuse my manner. My name is Savior, the first well-wisher of 1111. Just like you, I was once a student na walang sense of time or urgency. Procrastinator. Yung tipong kahit binigay na ng maaga yung activity, hirap pa rin ipasa on time. Ring a bell. Huh? Previous wisher? But who are you to judge me? I'm not judging you. Describing exactly who you are, Travis. Just like I said, it was the first. I knew exactly what you're going through. The worst part is, lahat kayo nakaasa sa wish, sa manifestation at luck. Now look at you, trapped in someone else's situation, someone else's life. It's time for you to make a choice, Elise. Either you stay in Casey's body, all of its privileges, or you go back to your old pathetic life. I'm mistaken. Tick tock. It's time for you to make your choice. Wait! No! I wish for my own life. Stop this. Elise. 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 Please wake up. Jasper, nasa mo to? Yan. Nasa ospital. Anong muli mo naalala? Naalala mo ba yung bumagsak ka? Before yung midterms mo, ginagawa mo yung mga assignments and tasks mo. Ayun ba yung time na nagawa ko yung mga activities mo ng gabi? Bakit? Sakto naman yun ah. Napasa ko siya on time. 11:59. Elise, hindi ka umabot on time. Nakita ka na lang nila na bumagsak. Tumama yung ulo mo. Tapos nawalan ka na pala. After that, tulala ka na lang. Unresponsive. Hindi po tumatawa ka pero wala naman nangyari sa'yo. Mas unresponsive ka. Sabi mo kuya? Elise, for over 11 days, come are responsive. And Hindi namin alam kung ano nangyari sa'yo. Pero don't worry. Sabi ng doktor, magpahinga ka lang and you'll be fine. Sabi ng doktor, it's an FPP, a fantasy-prone personality, wherein most likely due to loneliness, sobrang lungkot, sobrang stress, you tend to create your own world wherein perfect lahat. You're living the dream world. And ang sabi, it's a maladaptive daydreaming, an excessive, intense, and vivid daydreams na feeling mo lahat ng nasa isip mo totoo na. Bro, don't worry. Nagpupunta naman dito yung mga friends mo, sila Nikki. Nandito sila. And yung friend mo na curly yung hair, nagpupunta sila dito everyday na para ikwento sa'yo yung mga nangyari sa school nila. And para makakatch up ka. Teka niya. So, sabi mo ba na schizophrenia ako? No, no. It's not schizophrenia. Because wala namang history sa family natin na may schizophrenia. It's just that due to stress, mga things mo sa school, dito sa bahay, yun lang yun. You just have to rest. Elise. Please, you know sobrang dami nangyari and narapan ka nang i-process. But don't worry, okay? We'll help you get through this. Ang hirap naman kasi maging estudyante. Lahat na lang ng problema ng isang estudyante, pinaranas na sa akin. Either major or minor subject pa yan. Tingnan ako ng bakante eh. Always trying to do my best. It always isn't enough. Kailangan kong gawin pa. Maayos ko lahat ngayon. Masasama ang sarili mo. You just like, sobrang pagod ka lang and all you have to do is rest, okay? Ganun na. Let's go. O, pasok ka na next week. Anong plano mo? Plano ko? Well, I'll go to school. Try my best to finish all my tasks despite ng mga challenges I may face. I'll balance yung ganap ko from school and sa bahay because now I know my priorities. Especially, I'll never let na yung pagkabis ko sa ACADS get in the way na if I need my time for family or for school. And I'll pursue my peace. So, anong masasabi mo na your single won multiple awards locally and internationally? Thank you. Honestly, I'm beyond grateful. I'm actually speechless about it. Eh, who or what is your inspiration through your artworks? I did great sa studies ko. And mula sa pagsusumikap ko, naabot ko yung pangarap ko. And also... Please. Oh. Sabi ko, anong plano mo after this? Anong plano ko? To become a better student. Well, sounds a good plan. So, let's go? Go! Now on, I'll strive to be a better student, to manage my time efficiently, to appreciate every step of my own journey. were in someone else's shoes. But trust me, everyone is fighting their own battles. Behind those smiles and success stories, there's a whole other world we might not see. So what we're saying is, focus on your journey, your struggles, your victories. They make you who you are. Comparison won't get you far. Embrace your own story. Trust us, we're stronger than ever. Remember, we are here for you. Together, let's lay our own challenges, stay focused, live your truth, and let's conquer our paths as we strive to be better. Thank you, everyone, for being part of my own journey. Now, let's make this chapter count. Sa gitna man ng daan, mga saglit.